Sumayin niyo ang Panginoon. Magandang araw po sa inyong mga tanglaw. Ito po ang ating sa salita ng Diyos na nagbibigay tanglaw sa ating buhay. Ngayong araw pong ito, November 12, ang mabuting balita natin ay mula kay San Lucas, Kabanata 17, mga talata 26 hanggang 37. Nakakatakot ang imahe na ibinibigay sa atin ng mabuting balita. Sapagat ito yung imahe na kung saan sa pagdating muli ng ating Panginoong Diyos, Maaring madatnan tayo na hindi handa. Nakakatakot. Pero sabi dito, kung ikaw ay nadat na nasa bukid, huwag ka nang bumalik sa bahay mo para i-preserve mo ang iyong mga ari-arihan. Kung nasa taas ka ng bubong, huwag ka nang bumaba. Sapagkat ito na yung pagdating ng ating Panginoong Diyos. Sinabi dito, kung may dalawang tao na nasa higaan, kukunin ng isa, iiwanan ng isa. Kung mayroon na gumigiling na dalawang babae, iiwanan ng isa, kukunin ng isa nakakatakot at inhilim tulad pa nga ito nung panahon ni Noah nung bumaha at nung panahon ni Lot at ang sabi dito, huwag na nating babalikan pa. Ano ba 'yung hindi na nating babalikan? Huwag na nating babalikan 'yung mga makamundong bagay na akala natin ay siyang makapagliligtas sa atin. Nakakapagtig sa pagdating muli ng ating Panginoong Diyos upang tayo ay husgahan. Namatay at mga buhay, paghuhusga sa atin, walang anumang material na bagay ang tanging makapagliligtas sa atin. At walang sino pa mang tao ang makapagliligtas sa atin. Kaya nga ang tagubilin ng ating Panginoong Diyos, huwag mo nang balikan yung mga ari-arian mo. Huwag mo nang balikan kung sino yung tao na nakalimutan mo. Because kapag humarap tayo sa Diyos, ang iyaharap natin ay ang tanging sarili lamang natin. Huhusgahan tayo kung papaanong ang sarili natin ay namuhay sa mundong ito naging kaaya-aya ba tayo sa paningin ng ating Panginoong Diyos? Naging mabuti ba tayong alagad ng ating Panginoong Diyos? Mapagkakatiwalaan ba tayo? Isusulit natin sa ating Panginoong Diyos ang lahat ng mga ipinagkaloob niya sa atin. Ang mga ipinagkaloob niya ba ay nagbunga sa atin? Ito ba ay nagkaroon ng bunga na masasabi nating maibabalik natin sa Diyos ang higit pa? sa kung ano ang ipinagkaloob niya sa atin. Sinabi sa mabuting balita, ano ba ang nangyari nung panahon ni Noah? Ang Diyos nagbigay ng babala sa pamamagitan ni Noah, pero hindi sila naniwala. Nung panahon ni Lot, nagbigay ang Diyos ng babala, pero hindi sila naniwala. Sa panahon natin ngayon, nakita natin, napakarami na ding mga babala ang ibinibigay sa atin. Pero nakikinig ba talaga tayo? Kaya pong hamon sa atin ang ating mabuting balita, huwag nating hintayin na badatnan tayo ng muling pagbabalik ng ating Panginoong Diyos na tayo ay namumuhay sa kasalanan. Nawa, kapag dumating muli ang Diyos, madatnan tayo sa grasya, madatnan tayo sa biyaya. Kaya nga, kung sa kasalukuyan, ang iyong mga ginagawa, ang iyong mga trabaho, ang iyong ugali, ang iyong mga nakasanayan na pang-araw-araw na ginagawa ay hindi naaayon sa Diyos. Aba, mag-isip-isip po tayo sapagkat pwedeng sa pagdating ng ating Panginoong Diyos, wala na tayong tsansa. Hanggat may pagkakataon, let us take advantage of every opportunity to change. Sa bawat pagising po natin ng umaga, ito po ay pagkakataon na binibigay sa atin ng Diyos upang baguhin natin Tanungin natin ang ating sarili. Am I becoming better and better every morning? Or I am becoming worse and worse every morning of my life? Sa pagising mo sa umaga, sana ang goal natin, I should be better than yesterday. Sana ang goal natin, I should be holier than yesterday. Sana ang goal natin, I should know God even more than yesterday. Upang kung kailan man dumating ang ating Panginoong Diyos, masabi natin, Panginoon, ginawa ko po kung anong inaasahan ninyo sa akin. Parang hindi man perpekto, pero ang mahalaga po dito mga kapatid, ay kung papaanong nagsusumikap tayo na maging karapat dapat upang sa ganon, dumating man ang Diyos ng umaga, dumating man ang Diyos ng tanghali, dumating man ang Diyos ng hapon, madatnan man tayo ng Diyos, anuman ang ginagawa natin, we can freely say, Lord, I am ready to welcome you. I am ready to follow you. I am ready to be judged by you because I know deep inside my heart I have done your will. Can we honestly say to God, Lord, I have done your will. Lord, I have done what you expected from me. Lord, here I am. Take me. I am yours. Kapatid, panalangin natin na naway lagi tayo maging karapat dapat sa Diyos. anumang araw, anumang mang oras. 24-7, let us be ready to welcome our God. Kung nagustuhan niyo pong ating pagnilay, please click, share, subscribe, mag-comment din po kayo. And please click our notification para lagi po kayong updated sa ating pagninilay sa araw-araw. At kung nais niyo po ng ating salitang love Bible Diary, available pa rin po ito. Mag-message lamang po kayo sa amin at sa mga pari ng Oblatos kung paano kayo makaka-avail ng Salitang Law Bible Diary 2022. Pagpalain po kayo ng Diyos.